Naging mapayapa ang pagdiriwang ng Peña Francia Festival 2025 sa Naga City base sa pagtataya ng Naga City Police Office o NCPO. Ayon kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, ang Assistant Public Information Officer ng NCPO. Bukod sa 39 na nahuling individual na naglabag sa City Ordinance No. 2016-39 na maigting nilang ipinatupad sa lungsod sa panahon ng kapistahan at 8 individual kabilang ang 2 minor de edad na nahaharap sa reklamong disobedience to a person in authority. Wala naman aniyang anumang major untoward incident na nakaapekto sa katahimikan ng selebrasyon. Nung translasyon, in fact, wala po tayong na-registro na theft incident. Yun po ang isa sa, kumbaga, kakaiba ngayong taon dahil na rin po sa mahigpit ang pinatupad nating security and maging prior dito sa pagpasok ng September. Paulit-ulit na po tayong nakikiusap at nagpapaalala sa ating mga kababayan na dadalo sa Peña Francia Fiesta na mag-ingat. Patuloy naman daw ang pagtanggap ng NCPO ng mga reklamo na may kaugnayan sa kapistahan. Meron po kasi tayong natatanggap na report, mga nawalan ng gamit, nawalan ng cellphone, but hindi po natin ito ma-record as theft incident dahil sila po mismo hindi nila masiguro kung sila po ay nadukutan o nasalisihan. Pero we encourage po lahat na kung sino man ang nawala ng gamit, mag-report lang po tayo sa pinakamalapit na station kung saan nangyari ang insidente upang maitala po ito at baka meron din pong nag-report ng ibang tao at mapag-isa-isa natin o mapagtagpi natin ang kwento para po ma-identify natin kung sino ang salarin at masampahan po natin ito ng kaukulang kaso. Pinasalamatan din ng NCPO ang iba't ibang unit ng pulisya at iba pang ahensya na nakatuwang nila para masiguro ang seguridad ng mga deboto at peregrino sa week-long celebration ng Peña Francia Festival. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.